Yan, ito na mga kabayan, bilong-bilo na. Ano Jiking? Gumanda na ba Jiking? Ganda na. Yan, pinapabaklas ko na mga kabayan yung mga forma dito sa beam na binuhusan namin kahapon. Tingnan natin yung beam kung wala bang ampaw. Ano po eh? Baka may ampaw po yan. Ampaw, kabayan. No, Chong, cutter mo na tabi. Tao. Yan, ito maliliit lang na to, yung natatapat ito doon sa plywood na may butas na maliit. Pag sinusundot yung katas niya dumadaan. Pero hanggang dyan lang yan, ayan. Inuumpisa na nila jiking yung kwan, yung bubong. Pinapinturahan niya na yung angle bar. Ito yung pinaka-raptor ko sa may tapat ng sala. Kwan to, 1 in 1/2 by 1/4. Ito 2 by 2. 2 by 1/4 ito. Yan, epoxy primer lang ito linalagay ni Jiking na kulay gray. Yan, si Edmar naman nilalatag na yung kwan, mga zipper lens. Yan, ang naging spacing ko dito ng mga zipper lens 63 cm. Kasi pag gagawin kong 60, kasi dapat 60, may maliit doon sa dulo. Kaya yung ginawa ko, yung maliit na yun i-divide ko. Kaya naging 63, naidagdag na siya. Yan. Tapos ito naman, yung dugtungan niya alternate. Yung isa buo, tapos dito dugtong. Ganon din sa kabila, kasi alanganin yung haba ng zipper lens. Kasi yung haba niya 6 meters lang. Yan, yung zipper lens ko na yan, 2 by 3. Ang kapal niya 1.5. Tapos ito namang tubular 2 by 4. Ang kapal niya 1.5 din. Kwan po yan, GI lahat. Yan, dito naman sa main door, pinapakabit ko na kipipoy. Saka kiunyo yung hamba. Yung sukat ng pinto ko dito 90 cm by 210. Tapos dito siya sa labas naka-plus. Yan, hindi ko makikita nyo, nakaangat siya ng 2 cm dito sa palitada. Dito itatali yung hamba sa kahoy. Naglagay kami sa baba, sa taas. Yan, nakahulog yan. Para pag tinali yung hamba, nakahulog na. Di bali itong side na lang na ito ang ihuhulog. Pero yung pag ano, nakahulog na yan. Kasi itatali na lang yung hamba dito. Yan, nakasandal siya dito. Yan, dito nakaangat din siya ng 2 cm dyan. Ito lang na po. Yan, tapos ito yung guide namin. 1 meter to. Kaya galing sa taas ng basyada, kukuha lang kayo ng 110, ayan. Yan ang itatapat sa tansi ito pag ikakabit na. Yan, ito tinatanggal na rin ni Jiking dito sa harap yung dating ko namin, yung dating terrace namin sa lumang naming bahay. Ito, tanggalin na namin ito ngayon para makita na yung harap ng ginagawa namin. Yan, kasi nakakaharang na siya.
Magamat lang parang magamat lang dyan. Ano, saro-saro lang. Sige na, dali. Wala, sulon mo na lang. Tapos magyan. Kaya ni, mas magyan mo. Sige, sige, sige. Pero dinadaya ako na ako dahil. Ay, arog na lang kamo kanyo. Ano ba naman madaya? Timbangan kita? Ano madaya? Mas magyan kayo. Sige. Ilan ko na lang. Pabayan ko. Dali, ang pulisado naman ako marin. Padawang mamandaya, parehas kitang dua. Bakit kaya, mas alam mo kaya tayo. Doon ako pasag sinono yay. Hoy, di ka. Sa ini. Duman. Sa pro? Iya, dali. Yan, ito na mga kabayan, bilong-bilo na. Ano, J-King? Gumanda na ba, J-King? Ayan, bukas itutuloy na namin tong paglalagay ng mga sipar lens. Saka yung lalagyan ng sanipa. Yan, ito nabuhusan na rin namin tong hamba. Yan. Yan na yung mga natatapos namin. Pero yung year nito na order ko na. Baka bukas dumating na. Tignan natin ang malayo mga kapay para makita nyo ng buo. Yan, nagmumukhang bahay na. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.